Hi guys, tara, itur ko po kayo sa aming munting rest house, sa aming bahay, kubo. So, let's go guys! 1, 2, 3, come on! Ayan guys, pagpasok po natin sa ating bakuran, yan, makikita na agad yung bahay kubo at ang aking napakagandang bougainvillea. Yan guys, tsaka may ilan akong halaman dyan. Yan yung tinanim ko dyan guys, nilagay kong mga halaman ko. Kasi yung mga yan, kahit na hindi siya araw-araw na diligin. Yan guys, yung aming bakuran. Tapos, merong dalawang puno ng kaimito. Sa ngayon guys, namumulaklak pa siya. So, by January, lalabas na yung kanyang bunga. Pwede na tayo mag-harvest. Yan, ang ganda kasi meron kaming lilim. Dahil sa dalawang puno na yan. Kasama na guys nang nabili naming itong lupa. Kasama niyang dalawang puno na yan. Tapos, dyan namin pinapark yung aming sasakyan. Yan, pakita ko sa inyo guys, meron din akong hanging tree. Hanging plant pala. Yan guys. Alam niyo naman siguro guys na mahilig din ako sa halaman. Kaya, hindi mawawala ang halaman. Tapos, meron akong pineapple plant. Tapos, ayan pa. Yung aking hanging plant. Yan guys, sukat niyang lupa guys is 250 square meter. Yan. Diyan kami naglalagay guys kapag ganitong walang pasok, walang trabaho. Gusto namin ng makalanghap ng sariwang hangin, tapos magkaroon ng katahimikan. Kasi nga sa ngayon nakatira kami sa city na maraming bahay. Diyan guys, kapag nandyan kami guys, talagang mafe-feel namin yung provincial life, tapos tahimik, sariwang hangin. Kaya yan munang naisip namin guys na ipatayo dyan is yung bahay kubo. Kasi parang rest house. Talagang pahingaan na bahay. Yan guys. Isang taon na rin yung bahay kubo na yan guys. Binili na rin namin siya na ready-made na. May 2 bedroom. Tapos meron siyang sala, tapos sink sa loob. Yan guys. Sa ngayon, nagtatanim-tanim kami pa unti-unti. Meron na rin akong naitanim dyan guys na yan guys, guava tree. Dwarf lang yan guys. Para kahit maliit na lang siya, is pwede na siyang mamunga. Yan, inuunti-unti muna namin guys yung pagde-develop sa lupa. Kasi sa totoo lang, hindi naman kami gaanong nag-i-stay dyan. Pag weekend lang talaga, tapos wala akong trabaho. Tsaka kami dyan nagtatambay na mag-asawa. Tsaka kasama yung anak namin. And then, ayan guys, pakita ko rin sa inyo. Meron ako dyang tanim. Actually, dalawa yan guys. Kaso, hindi nakasurvive yung isa. Kasi nung tag-ulan, medyo maputik, maraming tubig. Ito lang yung nakasurvive. Si dwarf coconut. Sana lumaki siya para makita ko yung kanyang bunga. Tapos meron din akong tanim dyan guys. Marami din yan. Kaso nga iisa lang ang nabuhay. Bakit kaya? Pero okay lang kasi tignan mo naman si eggplant. Maski nag-isa lang siya, ang dami niya agad bunga. Yan. 3 yan guys na bunga na niya. Tapos marami na siyang flower. Ang sipag niya mamunga. Sana, baka next week ko pa siya ma-harvest. Pag matutulog kami ulit dyan. Tapos meron ako doon tomato. Pero parang nagtampo kasi that time kakalipat ko lang dyan siya guys. Sana ma-survive. Tapos meron din akong binhi na baby papaya.
try kong magtanim ng papaya guys. At ilalagay ko siya dyan sa bakante na lote na yan. Ang balak ko kasi guys, magtanim ng mga iba't ibang mga gulay. Kasi ang sarap, 'di ba? Yung sariling tanim, tapos yun yung iluluto mo. Kasi malawak pa yung bakanting lupa na yan guys eh. So, siguro talagang yun ang tatrabahuin ko. Yung magtanim-tanim. Yan. Tapos napapansin nyo guys, yung aming bakod ay barbed wire lang. Kasi okay lang naman na ganyan guys, kasi para maging open. Para talagang fresh. Total wala namang mga ano dyan, masasamang tao, magnanakaw. Kasi guys, ano dyan sa lugar na yan. Kunti lang yung mga tao. Tapos maigit isang taon na nabili namin at nag-i-stay kami dyan, wala namang pumapasok sa aming bakuran, kaya wala kaming problema kung ganyan lang muna yung aming bakod. And then yan guys, doon sa banda doon guys, doon natin makikita yung bundok. Yan yung isa kung bakit binili namin yung lupa na yan. Yan guys, yan yung pag hindi siya cloudy. Yan ang makikita dyan. Yan yung talagang very nice view. Ang ganda yan guys kapag hindi siya talaga cloudy. Makikita mo yung bundok. Tapos fresh air. Tignan nyo naman yung mga puno, diba? Ayan, oh, naragandang hangin. Ang maingay lang dyan guys is yan pag may mga dumadaan. Pero unti-unti kasi harapan namin is kalsada. Pero pag gabi na yan, talagang tahimik na. Kunti na lang yung hangin, tsaka yung mga ibon na lang maririnig mo dyan guys. Kaya enjoy.